sa California nawala ng kontrol at bumagsak sa lupa. Ating kamustahin ang lagay ng piloto mula sa detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores, ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. European Union at 3 bansa nagpadala ng tulong sa mga nasalanta ng lindol sa Pilipinas. Barko ng China Coast Guard binomba ng tubig ang barko ng BFAR malapit sa PAG-ASA Island. President Donald Trump muling pinasiklab ang US-China trade war. US President Donald Trump nasa Middle East para makilahok sa Gaza Peace Summit. At 17 katao sugatan sa pagsabog ng science project sa Argentina. Nagpadala ang European Union ng tulong sa mga nasalanta na malalakas sa paglindol sa Cebu at Davao habang 3 imbang bansa rin ang nag-abot ng tulong o kaya ay nangakong magbibigay ng financial assistance sa mga biktima ng kalamidad. Kabilang sa mga bansa na tutulong sa mga nasalanta ng lindol ay ang Estados Unidos, Japan at Taiwan. Naglabas ang European Union ng 750 million euros o mahigit po yan 50 million pesos na halaga ng humanitarian aid bilang tugon sa magnitude 6.9 na lindol na yumanig sa Cebu noong September 30. Nangako naman ang Taipei Economic and Cultural Office sa Pilipinas na magbibigay ang Taiwan ng $200,000 para tulungan ang mga nasalantang komunidad sa Cebu. Sinabi naman ni US Ambassador to Manila Mary Kay Carlson na nag-abot ang Estados Unidos ng mahigit sa 137,000 family food packs at 500 emergency shelter kits sa mga biktima ng lindol sa Davao region. Nakikipag-ugnayan na rin ang US Embassy sa Department of Social Welfare and Development para masuri kung ano pa ang karagdagang pangangailangan ng mga taga Davao Oriental. Nag-abot na rin ang Japan International Cooperation Agency ng emergency relief goods katulad ng tents, sleeping pads, portable water purifiers at iba pang necessary items sa mga naapektuhan ng trahedya. Umaasa ang mga gobyerno ng mga bansang tumulong na makararating ang kanilang pinadalang emergency assistance sa mga biktima ng tumamang lindol sa bansa. Suspendido ang lahat ng face-to-face classes sa ibang mga pampublikong paaralan sa National Capital Region o NCR simula ngayong Lunes hanggang araw ng Biyernes, October 13 hanggang 17. Ito po ay bilang pag-iingat sa lumalaganap na influenza-like na sakit at para makapagsagawa ang Department of Education ng integrity check sa mga silid-araralan na apektado ng nagdaang paglindol sa Pilipinas. Sa inilabas na advisory ng kagawaran ng edukasyon, magsasagawa ang DEPED ng disinfection at sanitation sa mga paaralan para tugunan ang lumalaganap na sakit. Sa gitna ng suspensyon ay inaatasan ang mga paaralang magpatupad ng alternative delivery modalities sa pamamagitan ng synchronous or asynchronous learning methods. Samantala, hinihimok din ng DEPED ang mga pampribadong paaralan na gawin ang kinauukulang hakbang para sa kaligtasan ng mga mag-aaral at mga tauhan nito. At habang naghahatid ng tulong sa mga Pilipinong mangingisda malapit sa isla ng PAG-ASA, ay ginitgit ng China Coast Guard o CCG ang mga barko ng Pilipinas. Sa kuhang video, makikitang binobomba ng tubig habang lumalapit ang CCG at Chinese Maritime Militia vessels sa 3 barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Kalaunan, tinutukan at binangga pa nila ang barko ng BRP Datu Pagbuaya. Naglagay din ng floating barrier ang CCG sa may Baho de Masinloc. Sa ulat ng Philippine Coast Guard o PCG, walang nasugatan sa mga crew ng barko, ngunit nagtamo ng bahagyang pinsala ang BRP Datu Pagbuaya. Ayon kay PCG spokesperson Commodore J. Tariela, nangyari ito habang isinasagawa ng BFAR at BRP Datu Pagbuaya ang kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda o KBBM na maghahatid sana ng proteksyon sa mga Pilipinong mangingisda.
Sa kabila ng insidente, pinagpatuloy ng mga ahensya ang kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda program. Matibay naman ang paninindigan ng PCG at BFAR na ipagtanggol ang mga mangingisda sa Kalayaan Island Group at hindi nila sila matitinag sa kabila ng pagbabanta at panghaharas ng China. Kinundi na rin ng National Maritime Council ang ginawa ng China at sinabing labag ito sa international law, partikular sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at sa 2016 Arbitral Award. Isinagawa ng Philippine Navy kasama ang Estados Unidos at Canada warships ang exercise SAMASAMA 2025 sa Western Naval Command Area of Responsibility na nasa karagatan ng Palawan at Kalayaan Islands. Layunin ng exercises na ipakita ang pinalakas ng samahan ng depensa at maayos na koordinasyon ng mga bansang kasali sa mga karagatang sakop ng rehiyon. Kabilang sa Naval Forces Task Group NTG 44.1 ang BRP Antonio Luna, BRP Ramon Alcaraz, BRP Valentin Diaz, BRP Lolinato 2 ONH, USS Cincinnati, HMCS Max Bernays at Air Assets NH441 and NH43. Nagsagawa sila ng replenishment and sea approaches, photo exercise, air defense exercise, combined anti-submarine exercise, publication exercise at screen exercise. Taunang isinasagawa ang exercises kasama-sama bilang bahagi ng pagpapatibay sa kolektibong depensa ng mga magkakatuwang na bansa laban sa tumitinding hamon sa seguridad sa karagatan ng rehiyon. Sinimulan na ng Commission on Elections o COMELEC ang pag-imprenta sa mga balotang gagamitin para sa November 2, 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Isinasagawa ang pag-imprenta ng mga balota sa National Printing Office sa Quezon City kung saan target ng poll body na makapag-imprenta ng mahigit sa 70 milyong mga balota. Kabilang narito ang 69 million ballots para sa barangay elections at 23 million ballots naman para sa sangguniang kabataan polls. Sinabi ni COMELEC Chairperson George Garcia na pagdesisyonan ng poll body na agahan ng higit sa isang taon ang pag-imprenta sa mga balota para tiyakin na handa ang COMELEC na matugunan ng technical o kaya'y logistical issues na maaaring mangyari sa BSK polls. Samantala, sisimula naman ang voter registration sa October 20 at magtatapos hanggang May 18, 2026. Matatandaang noong Agosto, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12232 na bibigyang daan para ilipat ang December 1, 2025 BSKE elections sa unang Lunes ng November 2026. Tinawag naman ni Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, na mali ang naging desisyon ng Pre-Trial Chamber 1 ng International Criminal Court or ICC na ibasura ang kahilingang interim release ng kanilang kapo. Kinumpirma ni Attorney Kaufman na inihain ng depensa ang kanilang apela sa ICC isang linggo na ang nakalipas. Muli nilang iginiit sa korte na hindi umano naaangkop o fit si Duterte na humarap sa pagdinig dahil sa cognitive decline nito. Matatandaang nagdesisyon ng ICC na kailangan manatili sa kanilang kustodiya ang dating Pangulo para maiwasang maapektuhan ang investigasyon at mga proseso. Iginiit din ng korte ang posibilidad na flight risk si Duterte at sakaling pansamantala ito makalaya ay maaari pa rito makaapekto sa mga testigo. Hindi rin kinatigan ng ICC ang argumento ng depensang dapat palayain si Duterte dahil sa edad at kalagayang pangkalusugan nito. Katwiran ng korte, may sapat na serbisyo medikal sa loob mismo ng ICC Detention Center. Samantala, dismayado naman si Davao City Representative Paulo Duterte, panganay na anak ni dating Pangulo, sa desisyon ng ICC. Sinabi niyang simula nang mawala na sa kapangyarihan ang kanyang ama ay naging tampulan na ito ng persekusyon sa politika. Sa gitna ng mga kumakalat na impormasyon sa social media ay nilinaw ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na walang direktang kaugnayan sa isa't isa ang mga lindol na tumama sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kasama rito ang magnitude 6.9 na lindol sa Cebu na nangyari noong Setyembre 30. Ang magnitude 4.4 naman sa La Union na naitala noong Huwebes at ang magnitude 7.4 na lindol na yumanig sa Davao Oriental noong Biyernes. Sinabi ni PHIVOLCS Director Dr. Teresito Bacolcol na walang maaaring makapagsabi kung kailan mangyayari ang susunod na lindol dahil ito ay isang random event. Kaya dapat anya ay laging handa.
Ipinaliwanag rin ni Bacolcol na bawat isa sa mga lindol na ito ay nagmula sa magkakaibang fault lines, kaya hindi maaaring ituring na magkakaugnay. Anya, may 180 active fault segments at 6 trenches sa Pilipinas, kaya posibleng gumalaw ang ilan sa mga ito ng halos sabay. Nagmulaan niya sa Philippine Trench na may vertical motion ang lindol sa Davao Oriental at delikado anya ito, lalo na kapag nasa dagat dahil maaaring magka-tsunami. Ang lindol naman anya sa Bugos City sa Cebu ay horizontal na paggalaw ng fault. Maaari na makapasok ang poultry products and wild birds sa New Zealand sa Pilipinas. Ito ay naalisin ng Department of Agriculture ang temporary ban sa pag-angkat ng nasabing produkto mula sa nabanggit na bansa. Nagpalabas na rin ng Memorandum Order No. 62 si Agriculture Secretary Francisco Chulaurel Jr. na nagpapahintulot na umangkat muli ng poultry products sa New Zealand. Kabilang sa naunang ipinagbawal na makapasok sa Pilipinas ang poultry meat, day-old chicks, table eggs at poultry semen na ginagamit sa artificial insemination. Ang pagpayag na makapasok muli ang nasabing mga produkto ay kasunod ng paglilinaw ng World Organization for Animal Health na naresolba na ang kaso ng avian influenza sa New Zealand. Asahan na ng mga motorista ang dagdag bawas sa presyo sa kada litro ng mga produktong petrolyo. Sa inilabas na advisory ng kumpanya ng langis, kanilang daragdagan ng 30 sentimos ang presyo kada litro ng gasolina. Wala namang magiging paggalaw sa presyo kada litro ng diesel, habang rollback na 20 sentimos naman ang ipatutupad sa presyo ng kerosene o gaas. Matatanda ang sinabi ng Oil Industry Management Bureau na epekto ng oversupply sa global supply, ang pagpayag ng Israel at Hamas sa unang bahagi ng peace plan at ang umiiral na government shutdown sa Estados Unidos ang bagong paggalaw sa presyo ng mga oil products. Mahinang piso kontra dolyar ng Amerika ang sumalubong po sa unang araw ng foreign exchange ngayong linggo. Sa monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nagsara ang palitan sa 58.2700 pesos kada isang dolyar ng Estados Unidos. Mas mahina ito ng 32 centavos kumpara sa palitan noong Biyernes na 57.9540 pesos kada isang US dollar. Sa iba pang currencies na ginagamit ng ating OFW, sa isang Japanese yen ay nagkakahalaga ng 37 centavos, 4 centavos naman ang palit sa isang Korean won. Ang Hong Kong dollar ay nagkakahalaga ng 7.4876 pesos. Ang Singapore dollar ay 44.9441 pesos. 15.5358 pesos naman ang palit sa isang riyal ng Saudi Arabia at 15.8670 pesos sa kada isang dirham ng United Arab Emirates. Susunod, banta ng taripa, muling pinasiklab ang US-China trade war. US President Donald Trump nasa Middle East para makilahok sa Gaza Peace Summit. At humanitarian aid sa Gaza inihahanda na ng United Nations. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Years ago, November, nung tinanggap si Chico doon sa orphanage. Imposible. Dahan-dahang mabubunyag ang nakaraan ni Chico. Sino ba ang pupuntahan mo? Chairwoman ng Handle Food. At bakit? Para saan naman? Kay Handle ko at Handle Food. Tungkol to ron. Pero mahirap harapin ang katotohanan. Naaalala mo ba ang pangalan na Handle ko?
Kimchi Family. Gabi-gabi, 8:30 p.m. Dito lang sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa Net 25. You can go without food for over a month if you have to, but it's of course better for you to eat at least a little something every day. And it's especially good for your health when what you eat contains all the nutrients your body wants. What foods contain which key compounds? What if one is missing? And what about sugar? You're not supposed to consume more than 25 grams a day, but what about other sweeteners? Find out this time around on In Good Shape. Magkakaroon ng allowance ang ilang mga mambabata sa Indonesia makalipas ang isang buwan mula nang sumiklab ang mga kilos protesta sa bansa. Aabot sa 700 million rupiah o mahigit 200 million pesos ang matatanggap ng mga mambabatas sa bawat recess. Kada taon ay nasa 5 recess mayroon ang parlamento ng Indonesia. Ang recess allowance ay matatanggap ng mga miyembro ng parlamento upang makatulong sa kanilang mga paggawa sa kasagsagan ng kanilang sesyon o session break. Matatandaang noong Agosto ay nagkaroon ng malawakang protesta sa Indonesia matapos tutulan ng publiko ang natanggap na housing allowance at iba pang mga benepisyo ng mga mambabatas. Sinabi naman ni Deputy Speaker Sufmi Dasko Ahmad na magkakaroon ng mga mekanismo ang parlamento na isa sa publiko upang matiyak ang transparency ng ibabahaging recess allowance. Ibinida ng Pyongyang ang tinatawag nilang Most Advanced Intercontinental Ballistic Missile o ICBM sa isang military parade na pinangasiwaan ni North Korean leader Kim Jong-un, ang Hwasong-20. Ipinakita ng North Korea ang naturang missile sa ika-80 anibersaryo ng pagkakatatag ng ruling Workers' Party. Sinasabi ng Pyongyang na ang Hwasong-20 ay may kakayahang puntiryahin ang alinmang lugar sa Estados Unidos. Sa kabila nito, maraming mga eksperto ang nagsasabi kung epektibo ba ang guidance system ng ICBM na makarating sa target nitong tamaan. Nagbabala si US President Donald Trump na magpapatupad siya ng karagdagang 100% na taripa sa mga produktong galing China, isang hakbang na maaaring muling magpasiklab ng trade war sa pagitan ng dalawang bansa. November 1st, 100% tariffs on China is what you said. Is that still the plan? Yeah, right now it is. Yeah, let's see what happens. For me, you know what November 1st is? An eternity. November 1st is an eternity for me. So there's For somebody else, it's right around the corner. For me, when I hear November 1st, it's an eternity.
Kasabay nito ang paglabas niya ng pahayag kung saan sinasabi niyang maaaring ikansela na nito ang pakikipagpulong nila ng Chinese President Xi Jinping sa nalalapit na APEC Summit. Sa kanyang post sa Truth Social, sinabi ni Trump na ang karagdagang taripa ay ipatutupad simula Nobyembre 1 o mas maaga pa kung kinakailangan bilang tugon sa umano'y labis na agresibong hakbang ng Beijing sa kontrol sa export ng mga rare earth minerals. Dagdag pa rito, inihayag din niyang papatigilin ang export ng mga critical na software patungong China bilang bahagi ng countermeasures. Ang hakbang ni Trump ay nagdulot ng malaking danyo sa US stock market matapos bumagsak ang mga index dahil sa pangamba sa trade escalation. You said not to worry about China, but he's been putting out some tough statements in regards to your tariffs, sir. Are you planning to speak with him? When's the last time you spoke? Putting out tough statements because we are taking in hundreds of billions of dollars, not only from China, from other countries. We've become a wealthy country again, and the tariffs have given us diplomatic strength. They've given us negotiating strength. Ang ultimatum ni Trump sa China ay hindi lamang usapin ng ekonomiya, kundi pagpapakita ng diferensya ng estratehiya sa politika. Kasalukuyang nakaabang ang international community sa magiging tugon ng China kung makikipagpulong ang Beijing sa Washington o babawi ito sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kalakalan sa ibang bansa. Nagbabala ang Commerce Ministry ng China na naghahanda na ng retaliatory measures ang China kung ipagpapatuloy ni Trump ang kanyang planong patawan ng karagdagang 100% tariff ang nasabing bansa. Binatikos ng Beijing ang taripa bilang hypocritical at kanilang ipinagtanggol ang kanilang ipinatupad na export control sa international community. 中国商务部的发言人已经就此阐明了中方的立场。我要强调，近一段时间来，美方持续出台一系列对华限制和制裁措施，严重损害中方利益，中方对此坚决反对。美方不仅没有反攻自省，反而以高关税相威胁，这不是同中方打交道的正确方式。 Ang pangambang ito ay nagdulot ng matinding pagbagsak ng US stock market kung saan ang Dow Jones ay bumaba ng halos 1.9% at lumubog din ang Nasdaq. Bilang tugon, pinatawan din ng countermeasures ang mga barko ng US sa mga pantalan ng China bilang pagpapakita na hindi sila aatrasan ng Beijing. Habang naglalaban ang dalawang makapangyarihang bansa sa pandaigdigang merkado, ang tanong ngayon, makatatagal ba ang ganitong taktika sa kalakalan o mauuwi ito sa panibagong yugto ng digmaang pang-ekonomiya? 中方敦促美方尽快纠正错误做法，以两国元首通话重要共识为引领，在平等、尊重和互惠基础上，通过对话解决各自关切，妥善管控分歧。 维护中美关系稳定、健康、可持续发展。如果美方一意孤行，中方也必将坚决采取相应措施，维护自身正当权益。 Mahigit sa 30 katao ang nasawi matapos ang labanan sa pagitan ng Pakistan at Afghanistan sa border sa pagitan ng dalawa. 23 mga sundalong Pakistani ang namatay habang 9 naman sa Afghan Taliban ang nasawi. Nangyari ang alitan sa kahabaan ng Durand Line, partikular na sa Anggur-Ada, Bajaur, Kuram, Dir Chitral at Bachramcha. Matatanda ang noong Huwebes ay nagsagawa ng airstrikes ang Pakistan sa Kabul at iba pang bahagi ng Afghanistan. Sabado ng gabi ay nauna umanong nagpaputok ang Afghan Taliban sa border kung kaya't nanlaban ang mga sundalong Pakistani. Tumagal ang nasabing putukan hanggang araw ng Linggo. Kaugnay nito ay nagpahayag si US President Donald Trump na maaari siyang makatulong na pahupain ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sa kasalukuyan ay naka-high alert ang hukbo ng Pakistan at itinigil na rin ang border trade sa pagitan ng dalawang bansa kasunod ng pagsasara ng Pakistan ng mga tawiran sa naturang lugar. Hindi malinaw para sa mga kaalyado ng Estados Unidos kung daragdagan ba ni President Donald Trump ng sanctions ang Russia. Jessica Valerio para sa balita niyan.
Nagkasundo ang Group of Seven o G7 nations na mag-coordinate at higpitan ang sanctions laban sa Russia dahil sa giyera nito sa Ukraine. Paano? Puntiryahin ang mga bansang bumibili ng Russian oil para lumpuhin ang ekonomiya ng Russia. Ang G7 ay binubuo ng US, Japan, Canada, Britain, France, Germany at Italy. Gayunman, kapansin-pansin ang pagdami ng Russian oil purchases ng India, China, NATO member, Turkey at iba pa mula nang nag-umpisa ang laban ng Russia at Ukraine noong February 2022. Nagpataw ng karagdagang 25% tariff ang US sa imports mula India sa layuning mapilitan ang New Delhi na tigilan ang pagbili ng murang langis mula sa Moscow. Pero walang ganitong taripa ang US sa ibang importers ng Russian oil. Hindi rin malinaw kung susuportahan ba ng Trump administration ang karagdagang sanctions laban sa gobyerno ni President Vladimir Putin. Ayon kay EU Sanctions Envoy David O'Sullivan, nanguhula ang mga kaalyado ng US sa susunod na hakbang ni Trump laban kay Putin. I would never presume to second guess what President Trump may or may not decide, and that's the sort of the great unknown of this situation, as you're aware. There are signs that he is losing patience with President Trump, with President Putin, that he feels President Putin has perhaps not been completely straight with him in the discussions. Whether that will lead him to conclude that America should put additional sanctions on Russia is an open question. Isang halimbawa aniya, ang pagbaba ng EU, Britain at Canada ng G7 price cap sa Russian crude oil. Mula $60 per barrel, nasa $47.60 na lang ito simula noong Setyembre. Hindi sumali ang US sa hagbang na ito. Ayon kay O'Sullivan, sa kabila ng pagbulusok ng ekonomiya ng Russia dahil sa sanctions laban dito, gumagawa pa rin ng paraan ang Kremlin para maiwasan ang mga ito. Kaya't nananawagan siya na magkaisa ang mga bansa para hindi malusutan ng Russia ang nasabing mga paghihigpit. All the indicators in the Russian economy are flashing red. Russia is struggling economically. They're running out of money. They are struggling with high interest rates, high inflation, with a squeezed labor market, companies being forced to take bad loans by the government to finance the war economy. So all of this is indicative of the extent of the pressure Russia is under as a result of our sanctions. But of course, they are constantly creating new means of circumvention and new ideas about how to get around these sanctions, and we have to close those loopholes. Nauna nang itinulak ni Trump na patawan ng taripa ang importers ng Russian oil. Pero ayon kay O'Sullivan, maraming bansa sa EU, pati Canada at Britain, ang naniniwalang mas epektibo ang panggigiit sa ports, sa shadow fleet at refineries. Jessica Bautista Valerio, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagbanta si US President Donald Trump na kaya nitong gastusan ang kahilingan ng Ukraine na long-range Tomahawk missiles kung hindi papayag si Russian President Vladimir Putin sa isang tigil-putukan. Nagkasundo kamakailan sina Trump at Ukrainian President Volodymyr Zelensky ukol sa pagpapatibay ng seguridad ng kanilang bansa kasabay ng pag-atake laban sa puwersa ng Russia. And we talked about the weapons they need, what kind of weapons. They need Patriots very badly. They'd like to have Tomahawks. That's a step up. About and Tomahawks? I might talk to them. I might say, look, if this war's not going to get settled, I'm going to send them Tomahawks. I may say that. The Tomahawk is an incredible weapon, a very offensive weapon. Patuloy naman ang pag-uusap ng Estados Unidos, Ukraine at NATO upang tukuyin ang mga susunod na hakbang ukol sa pagtatapos ng digmaan ng Russia at Ukraine. Sinuportahan ng elite unit ng CAPSAT ang libu-libong nagpoprotesta laban sa pamahalaan ng Soberania District sa labas ng kabisera ng Antananarivo noong Sabado.
Kinondena ng mga sundalo mula sa CAPSAT ang ginawang aksyon ng pulisya sa pagsupil sa mga nagpoprotesta ng mahigit na 2 linggo ng isinagawa ang Madagascar o sa Madagascar. Nanawagan din ang CAPSAT sa security forces na sumunod sa utos na huwag mamarilang tao. Ayon sa CAPSAT, sila na ngayon ang namumuno sa mga operasyong pangseguridad ng Madagascar. Matatanda ang nagsimula ang protesta noong September 25 dahil sa mga katiwalian sa pamahalaan na itinuturing na pinakamalaking hamon sa liderato ni Agila mula nang mahalal ito noong 2023. Nasa Middle East po ngayon si US President Donald Trump para sumali sa selebrasyon ng ceasefire at hostage release deal na kanyang iminungkahi. Unang haharap si Trump sa NETSE ng Israeli legislative body. Pagkatapos ay didiretso ito sa Ehipto para sa isang pagpupulong. Cherry Recolizado para sa balitang yan. Ang pagdalaw na ito sa Middle East ay sa isang natatanging panahon. Iyan ang pahayag ni US President Donald Trump bago sumakay sa Air Force One. Ayon sa Pangulo, lahat ay nagdiriwang. The Muslim and Arab countries are all cheering. Everybody's cheering at one time. That's never happened before. Usually if you have one cheering, the other isn't. The other is the opposite. This is the first time everybody is amazed and they're thrilled, and it's an honor to be involved, and we're going to have an amazing time, and it's going to be something that's never happened before. Sakay ng Air Force One patungong Israel, idineklara ni Trump na tapos na ang gera sa Gaza. Naniniwala siya na mananatili ang ceasefire. I think people are a lot of reasons why it's going to hold, but I think people are tired of it. It's been centuries, okay? Not just recent, it's been centuries. I think people are tired of it. Yeah, the ceasefire is going to hold. Ika-4 na araw na ngayon ng ceasefire sa teritoryo. Ayon kay Trump, kailangang masimulan agad ang pagtatayo sa Gaza. Gayunman, sinabi niyang hindi pa ito ang panahon para sa plano niyang gawing Riviera of the Middle East ang Gaza. Kailangan muna raw tugunan ang mga pangangailangan ng Gazans. Ayon kay Trump, para ng demolition zone ang enclave. Parang bayani ang pag-welcome ng Israel kay Trump. Makikita ang ilang billboards at banners sa paligid na nagpapasalamat kay Trump dahil sa papel nito sa kasunduang naganap sa pagitan ng Israel at Hamas. Magsasalita ang Pangulo sa Knesset, ang legislative body ng Israel, bago siya bumiyahe papuntang Sharm el-Sheikh resort sa Egypt para sa World Leaders Summit ukol sa pagwawakas ng Gaza War. Pamumunuan ni Trump at ng kanyang Egyptian counterpart na si Abdel Fattah al-Sisi ang isang peace summit kung saan lalagdaan ng deal. Cherry Recolizado para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. The war is over. Yan ang sinabi ni US President Donald Trump matapos siguruhin na babalik na sa normal ang kalagayan ng mga taga-Gaza sa kanyang pagpunta sa Israel. Is the war between Israel and Hamas over? War is over. The war is over, okay? Do you understand that? Mr. President, is the ceasefire going to hold? Are you confident the ceasefire will hold? Say it. Are you confident that the ceasefire is going to hold? I think so. I think it's going to hold. I think people are a lot of reasons why it's going to hold, but I think people are tired of it. It's been centuries, okay? Not just recent, it's been centuries. I think people are tired of it. Yeah, the ceasefire is going to hold. And Natanong din si Trump kung kailangan o kailan bubuuin ang Board of Peace na bahagi ng kanyang 20-point plan. How soon will that new governing body be in place? very quickly, and everybody wants to be a part of it. You're talking about the Board of Peace? Right. Tony Blair, yourself. Everybody wants to be a part of it. I've had calls from all of the leaders of countries. They all want to be a part. I mean, the leaders themselves, they're not going to send somebody. They want to be a part of it. Nagpapatuloy naman ang tigil putukan sa Gaza sa ikatlong araw ng pagkakatatag ng ceasefire deal. Kasalukuyan na ring magkasama sina Trump at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at iba pang mga opisyal ng Israel sa Knesset upang mapag-usapan ang kanilang parlamento kasunod ang palitan ng mga bihag. We welcome you here to thank you for your pivotal leadership
in putting forward a proposal that got the backing of almost the entire world. A proposal that brings all our hostages home. A proposal that ends the war by achieving all our objectives. A proposal that opens the door to an historic expansion of peace in our region and beyond our region. Dumating naman sa Egypt si Palestinian President Mahmoud Abbas bago ang Gaza Peace Summit na pangungunahan din ni Trump. Sinalubong siya ni French President Emmanuel Macron at British Prime Minister Keir Starmer na handa na rin sa pag-uusap sa mga planong nilatag para sa kapayapaan sa rehiyon. Nagsimula na ang palitan ng mga bihag ng Israel at Hamas na matagal nang panawagan ng mga pamilya. Naging maramdami na mga sandali na muling magkausap ang kakalaya lamang ng mga bihags na Israeli sa kanilang mga pamilya kahit sa video call pa lamang. Mainit namang sinalubong ng mga kapwa Israelis ang surviving hostages habang patungo ang mga ito sa ospital upang magpagaling matapos ang 2 taong pagkakabihag sa kanila. Lubos naman ang pasasalamat ng mga mamamayan ng Israel sa naging tulong ni US President Donald Trump sa pagpapalaya ng kanilang mga mahal sa buhay at mga kababayan. Samantala sa Gaza, nakarating na ang unang batch ng mga Palestinians na nabilanggo ng Israel mula October 7, 2023. Tinatayang halos nasa 2,000 ang kabuuan ng mga ito kung saan higit sa 1,700 ang nakadetine sa kalagitnaan ng giyera habang nasa 250 naman ang mga may kasong may kinalaman sa karahasan laban sa mga Israelis. Ang naturang hostage exchange ay itinuturing na mahalagang hakbang upang makamit ang kapayapaan sa dalawang panig. Sa kabila ng tagumpay sa pagpapalaya ng mga bihag, nananatili namang hindi kumbinsido ang ilang mga bansa na tapos na ang karahasan sa rehiyon. Kabilang na po rito ang Russia na sinabing hindi plano ni Trump ang tatapos sa mga kaguluhan sa Gaza. Президент Трамп, безусловно, выдвинул свой план, который мы не раз оценивали как лучшее, что сегодня есть на столе переговоров. Хотя, конечно, палестинская проблема этим не исчерпывается, но тем не менее, как можно скорее остановить кровопролитие, решить тяжелейшие гуманитарные проблемы населения. Они им рассказывают, когда ребенок спросит. Iginiit naman ng China na dapat manaig ang Palestinians sa pamumuno sa kanilang bansa, alinsunod na rin sa isinusulong na two-state solution. 战后的加沙治理应坚持8人治8的原则。任何关于加沙未来的安排都需要尊重巴勒斯坦人民自己的意愿，并同两国方案相衔接。中方将一如既往发挥负责任大国作用，继续同国际社会一道，为推动巴勒斯坦问题早日实现全面、公正、持久解决做出不懈努力。 Sa pagsisimula ng ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas, ay tiniyak ng United Nations na magiging tuloy-tuloy ang pagdating ng humanitarian aid para sa Gaza. Si Thomas I. Likeness for that report. As both sides in the war wind down their fighting machines, the United Nations is ramping up the delivery of humanitarian aid. UN Emergency Relief spokesman Tom Fletcher says hundreds of trucks will begin delivering supplies daily. Fletcher says the first thing they need to address is malnutrition. We will scale up the provision of food across Gaza to reach 2.1 million people who need food aid and around 500,000 people who need nutrition. Famine must be reverted in areas where it has taken hold and prevented in others. Fletcher says another 200,000 people will be given cash to cover their basic food needs and bolster their ability to cope. With most of Gaza reduced to rubble, the war has left the majority of Palestinians homeless. Fletcher says the UN will help with shelter so families can prepare for winter. We'll bring in and distribute thousands of tents every week, in addition to tarps and other items. We'll focus on bigger and more vulnerable families and those in particularly dire conditions, in underserved and overcrowded sites. One big challenge the UN faces is restoring Gaza's healthcare system.
Israeli military action has destroyed hospitals and life-saving medical equipment. Disease is rampant, and many civilians are dealing with injuries they received after being caught in the crossfire of the fighting. Fletcher says help is on the way. We'll aim to deliver more essential medical commodities and medical supplies. We'll aim to re-establish community-level disease surveillance, to support emergency referrals and more medical evacuations, to supplement the workforce by deploying more emergency teams. Barring any complications, convoys of hundreds of trucks should begin rolling into Gaza this weekend. And while people like these folks will welcome the aid, it could be decades before Gaza is rebuilt and life returns to some semblance of normalcy. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, 17 katao-sugatan mula sa pagsabog ng science project sa Argentina. Tesla iniimbestigahan dahil sa palyadong self-driving feature nito. At China, nagpalipad ng carrier rocket patungong space. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare, with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Isinugod po sa paggamutan ang 5 katao kabilang na ang isang bata matapos masangkot sa pagbagsak ng helicopter sa Huntington Beach sa California. Ayon sa ulat ng Huntington Beach Firefighting Unit, 2 katao ang nasagip mula sa wreckage ng chopper habang 3 pedestrians ang nadamay mula sa pagbagsak ng aircraft. Inamin naman ng isang organizer ng chopper party na kasama sana ang bumagsak na helicopter sa pagdiriwang na kanilang ikinakasa. Nagpahayag din ang organizer ng pakikiramay sa mga naging biktima ng nasabing insidente. Sugatan ng 17 katao matapos sumabog ang isang science project sa isang school fair sa Argentina. Ayon sa lokal na ulat, nagkaroon ng hindi inaasahang malfunction sa volcano model ng isang mag-aaral ng sinilaban ito. Dahil sa malakas ang pagsabog ay nananatiling kritikal ang lagay ng 10 taong gulang na batang babae. Napag-alaman din na naglalaman ng sulfur, uling at hindi pa natutukoy na salt compound kaya na-trigger umano ang isang chemical reaction na naging sanhi ng mapaminsalang pagsabog. Karamihan sa mga biktima ay nagtamo ng paso sa katawan. Inaalam na ng mga otoridad kung nagkaroon ng pagkakamali o pagpapabaya sa proyekto. Patay ang 2 sakay ng eroplano na ito matapos bumagsak ang aircraft sa mga nakaparadang truck sa Texas.
Sa ulat ng local fire department, biglang nag-nosedive ang eroplano bago ito tumama sa nakaparadang 18-wheeler at mga lorry malapit sa Hicks Airfield. Dahil sa lakas ng impact ng pagtama ay naging malaki ang pagsabog mula rito. Nasunog din ang ibang mga nakaparadang sasakyan. Iniimbestigahan na ng Federal Aviation Authority at ng National Transportation Safety Board ang sanhi ng plane crash. Pansamantalang isinara ang palibot ng lugar para makapagsagawa ng clearing efforts ang mga bombero. Hindi naman bababa sa 44 katao ang nasawi sa Mexico makaraan ng ilang araw ng mga malalakas na pag-ulan at pagbaha sa lugar. Ayon sa Civil Protection, 18 katao ang pinatay ng mga bagyo sa coastal state na Veracruz, 16 naman sa Hidalgo, 9 sa Puebla at 1 sa central state na Querétaro. Ang malakas na mga pag-ulan, dala ng mga bagyong Priscilla at Raymond ay sanhiri ng landslides at pagbaha sa 5 estado ng nasabing bansa. Si JC Yumol para sa balita. Pinangangambahang tataas pa ang death toll sa Mexico dahil sa malakas at walang tigil na mga pag-uulan. Hinalughog ng search and rescue teams ang rehiyon para hanapin ang 27 katao na iniulat na nawawala. Nagsimulang maghakot ng tubig at maghawi ng kalat ang mga residente noong Sabado. Nilinis nila ang putik na naipon sa mga daan habang nagpadala naman ang mga otoridad ng mga maglilinis ng daan at tutulong sa apektadong mga residente. Nakipagpulong si Mexican President Claudia Sheinbaum sa 5 gobernador na pinakaapektadong mga estado. Nangako siya ng federal assistance at aid sa mga nangangailangan. 220 katao na ang naisalba ng rescue crews. 15 lokasyon ang tinatayuan ng temporary shelters. Gayunman, nangangamba pa rin ang mga residente sa banta ng karagdagang landslides. Sa maraming lugar, lubog sa tubig ang mga highway, kalye at kabahayan. Inactivate ng Navy ang isang protocol na pababain ang tubig. Libo-libong katao hanggang ngayon ay walang kuryente sa kabila ng pagbabalik ng 20% ng electrical grid sa mga lugar na sinalanta. JC Yumul para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. 16 naman ang patay matapos ang pagsabog sa isang Tennessee military explosives facility. Naunang ipinahayag na 18 katao ang unaccounted for matapos ang pagsabog noong Biyernes. Nakita po ang kanilang mga sasakyan at personal na mga kagamitan sa pinangyarihan ng insidente. Subalit, ayon sa mga otoridad, 2 sa kanila ay wala nang maganap ang pagsabog. Yolanda Espiras para sa karagdagang mga detalye. Makikita sa satellite image na ito kung ano ang itsura ng planta bago at pagkatapos ng pagsabog. Ayon kay Humphreys County Sheriff Chris Davis, 300 tao ang sumuyod sa pinangyarihan ng insidente para humanap ng survivors. Ayon kay Davis, mapanganib at matagal ang paghahanap sa blast site dahil may explosives sa lugar. We're literally having to clear foot by foot, and I'm literally meaning that. As we take a step, if there's any kind of anything that we feel is in harm to any emergency or any LEO or anyone that's personnel or for lack of better words, bomb squad or bomb tech guys that's on this working this, we're feeling that we're having to clear it foot by foot. Inaalam pa ang dahilan ng naganap na pagsabog noong Biyernes. Ayon kay Tyra Cunningham ng Bureau of Alcohol, Tobacco, Firearms and Explosives, walang hindi aalamin. That means not only finding out what happened here, but also ensuring that if criminal activity is involved, those responsible will be held accountable. And if it was accidental, that lessons have been learned to prevent a tragedy like this from ever happening again. Ito ang kauna-unahang pagsabog na may namatay sa nasabing planta. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Apat na magkakahiwalay na shooting sa dalawang US states ang ikinasawi ng 12 katao. Sa Mississippi, 8 katao ang patay at higit sa 20 ang sugatan matapos ang isang gunplay sa 3 high school homecoming celebrations. At sa South Carolina naman, 4 ang patay at 20 ang sugatan matapos may mamaril sa isang bar sa South Carolina bar. Si Anjo Milano para sa report. Sa Willis Bar and Grill sa St. Helena Island, South Carolina, inagos ng ulan ang dugo sa mga kalye matapos ang isang mass shooting. Bandang 1:00 Linggo ng umaga, rumisponde ang polis sa isang tawag at dinatnan ng ilang taong may tama ng bala. 4 ang patay. Sa 20 sugatan, 4 ang nasa kritikal na kondisyon. Ayon sa pulis, daan-daang katao ang nasa lugar nang maganap ang pamamaril. Pinaghahanap na ang mga suspect, hindi pa alam ang motibo ng mga ito. Kilala ang St. Helena Island bilang sentro ng kultura ng mga taong descendants ng African slaves na kilala bilang Gala Geechee. Ayon sa restaurant kung saan naganap ang insidente, hain nila ang authentic Gala cuisine. Samantala sa Mississippi, iniimbestigahan ngayon ang 3 magkakahiwalay na shootings sa high school homecoming football games Biyernes ng gabi. Naganap ang pinakamalala sa 3 sa bayan ng Leland kung saan 3 tao ang namatay at 10 ang sugatan. Sa isa pang high school sa maliit na bayan ng Heidelberg, 2 ang namatay at 1 ang sugatan. At sa ikatlong pamamaril na naganap sa komunidad ng Rolling Fork, 1 ang nagtamo ng tama ng baril. Tinawag ni Mississippi State Senator Derek Simmons ang insidente na walang saysay na gun violence. Anya, maraming baril ang nasa sirkulasyon ngayon. Anjo Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Namataan naman ang isang maliit na pating sa isang parking lot sa Boynton Beach, Florida. Sa gitna po yan ng baha. Sa video na pinost sa Instagram, makikita ang swabing paglangoy ng pating sa ilang pulgadang lalim ng baha na para bang naglilibot sa dagat. Maraming netizens ang natuwa sa pating na nagbiro pa na sharking lot, habang ang isa ay nagtanong kung nagbayad ba ng parking meter ang pating. Ayon sa mga eksperto, posibleng napadpad ang pating mula sa intercoastal waters dahil sa malakas na ulan at pagbahang tumama sa Palm Beach County nitong nagdaang mga araw. Matinding physical at mental pain at kawalan ng kakayahan na tanggapin ang pagkawala ng mga mahal nila sa buhay. Ganyan ang iniinda ng mga survivors ng pag-atake ng US sa isang bayan ng Afghanistan 17 taon na ang nakalilipas. Si JC Yumul para sa report. Gabi ng August 22, 2008, nang salakayin ng US troops ang Azizabat village sa Herat province ng West Afghanistan. Halos 100 mga sibilyan ang namatay, karamihay mga babae at kabataan. Pinalikan ng isang survivor na si Golrock ang gabing iyon na dahilan ng kanyang pagkaparalisa. زما د پلار کول زما ورندارګانې وي زما خپل کوچنیان واتلس نفر چې موږ لا شهیدان شو بالانو دا چې په دا کور نو تاوان یې وغورځېدان یې مالت شهیدان شو. Sa tuwing naaalala ng isa pang survivor ang sinapit ng kanyang angkan ng gabing iyon, binabalik-balikan niya ang gumuhong tahanan para maghanap ng magagandang alaala. Saksi si Rangin sa pagpatay ng kanyang pamilya. 2 लाख زیاد بود ما تاشتم تا صبح داخل چا بودم صبح چا که بالا شدم دیدم که همین سرا هوا را بال شدم بالا دیدم امریکایان بالا می سرای بالا در بمطمئن هم میزد از زمین هم میزد همه مردم بالا درد خود بود متوجه نمیشد به شو که برو سرا هم سایه کنه چی گفت سرا زی برو چی گفت. Ayon naman kay Abdul Hamid na namatayan ng 11 kaanak, hindi pa rin niya napagtatagumpayan ang pighati. غمجنه ادي ساچ پیښه سوي د موږ هغه مرونه او پلارو دا نه یریږي دا مستر قیامت سره رمضان موږ ژوندې د موږ یریږي نه. Noong October 7, 2001, naglunsad ang US ng gyera laban sa Afghanistan sa sinasabing counter-terrorism. Sa loob ng 20 taon, 10,000 Afghans ang namatay. Samantala, 11 milyon sa mga nabuhay ay naging refugees.
JC Yumul para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nahaharap naman ngayon ang EV car maker na Tesla sa US Federal Regulation Board. Dahil po yan sa patong-patong na kaso dahil sa palyado nitong full self-driving system. Ang automated full self-drive system ay isang feature ng mga kotse ng Tesla kung saan ang mismong camera at sensors at computer box na naturang kotse ang nagmamaneho sa halip na ang taong nakaupo ng driver's seat ng sasakyan. Dahil dito talamak ang mga insidente ng kotse ng Tesla nga lumalabag sa ibang batas trapiko, bumabagga sa ibang kotse o sibilyan o sa ibang okasyon ay tumutuloy ang kotse sa bangin. Ayon sa US National Highway Traffic Safety Administration, may 58 insidenteng na itala sa kabuuan ng bansa. Umaabot sa 2.88 million units na mga kotse ng Tesla ang sakop ng pagsusuri dahil sa pangambang sa mismong teknolohiya ng car manufacturer ang dahilan at hindi sa human interference o ibang external factors kasama sa pagmamaneho. Itinuturing ng ilang eksperto na ang FSD ay isang advanced driver assistance system lamang, hindi tunay na autonomous driving. Marami ang nananawagang repasuhin ang marketing nito dahil sa potensyal na maling pagkakaintindi ng publiko. Inilunsad ng China ang K-Visa program para sa mga young foreign professionals at scientists na magtatrabaho o kaya'y magnenegosyo sa kanilang bansa. Sa ilalim ng bagong programa, hindi na kailangang may imbitasyon mula sa kumpanya ang aplikante. Ito ay nagbibigay ng kalayaan sa kanila na magtrabaho sa mga startup o lumipat ng kumpanya sa mga tech hub kagaya ng Shanghai o Hangzhou. Ang programa ay inilungsad ilang linggo matapos patawan ng Trump administration ng $100,000 fee ang H-1B visa na ginagamit ng Silicon Valley para kumuha ng mga dayuhang eksperto sa engineering. Sa kabila ng mga magandang dulot nito sa mga professional sa labas ng China, binaha naman ng batikos sa social media ang K-Visa. Anila magbibigay ito ng kalamangan sa mga banyaga habang dumarami pa rin ang unemployed na mga kabataang Chino. Ayon pa sa mga kritiko, bukod sa pang-ekonomiyang issue, may halong nasyonalismo at diskriminasyon ang nasabing programa na nagpapakita ng lumalalim na tensyon sa pagitan ng China at ng mundo. Pinadala ng China ang kanilang Gravity 1 carrier rocket patungo sa kalawakan. Ayon sa China Manned Space Agency, pinalipad ang carrier rocket mula sa katubigan ng Hayang sa Shandong Province. Layo ng paglunsad ng rocket na dalhin ng 3 satellites ng China papunta sa nakatalagang orbits sa space. Kabilang sa mga satellites na ipinadala sa kalawakan ay isang wide-field satellite at 2 experimental satellites. Matatandaang unang pinalipad ang Gravity 1 carrier rocket noong January 2024 kung saan nasundan pa ito sa mga sumunod na buwan. Pumanaw na po ang American actress na si Diane Keaton sa edad na 79 noong Sabado sa California. Ayon sa ulat, nakatanggap sila ng tawag para sa agarang medikal na tulong noong Sabado ng umaga sa tirahan ni Keaton. Bagamat hindi pa inilalabas ang opisyal na sanhi ng kanyang pagkamatay. Si Keaton po ay isang multi-awarded actress na tumagal ng ilang dekada sa industriya ng pelikula at nagkamit ng Academy Award bilang Best Actress sa pelikulang Annie Hall noong taong 1977. Sa iba pang balita ay ginawad ang 2025 Nobel Economics Prize kay Joel Mokir, Philip Aguion at Peter Howitt. Kinilala si Mokir sa paggamit nito ng historical sources sa pagtuklas ng dahilan kung bakit naging new normal ang sustained growth. Pinag-aralan naman ni Aguion at Howitt ang mekanismo sa sustained growth. Bagamat ang Nobel Prize in Economics ay hindi kabilang sa mga orihinal na parangal na binuo ni Alfred Nobel, ginawa ito ng Nobel Foundation upang kilalanin ang mga dalubhasa sa economic sciences. Ang Economics Prize ang huling Nobel Prize na ibinahagi sa taong ito. At narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Mathay.
Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.